niya gamin ako Heaven Knows by Rick Lax. Only heaven knows. Telling me Rick Price tayo. Sorry. Mataraw tayo yung so in a few moments kayo lo. There's about to be a mess cause I'm old. Mana? YouTube. Unsa? Bro. Tarong ba? Intro ba? Ay, intro? Oh. Ay, intro sa vlog? Tarong? Ay, nag-roll ka rin. Oo, lagi. Tarong ba? Oo. Vlog ka lang ko. Sige, vlog na lang ko para sa inyo ha. What's up, banana? So, it's another day, it's another vlog. So, maghimo sa kong pretty. Ayaw ba, maghimo sa kong performance na? Welcome sa among live by mga anak ni Kutok. Hoy! Asa seryoso ko! Siyarato. Oy, mo na to ang intro sa akong vlog. So, matang sa content sa vlog. Roll! Pakinggan kayo. So, hello, Jammers. Oh, ikaw nag-vlog live? Oo, Kasi ikaw nag-vlog. Ron. Ikaw nag-vlog. So, Jammers, i-shoutout to sila, Jam. Sige ito. I-on sa mong data. Ikaw, no, papresyo kay kamata ka. Nandun yung pinakalas ng vlog. Dili gani. Focus to siya sa regional. Alay, natabing ka, Studies ko. congrats! Ano Kaya kung for example, dili ka mag-vlog, mag-study, Balong ba mo, mag-ito. nag-term paper discussion meron, tapos wa siya gibuhat ng sakto. Kang Mayuni. Ha? Kang Mayuni. Maui, maging na. Kang Maui dahil, sorry. Kang Maui. Kang Ginalo. Go. Kang Kayla. Nice kawan. Taba. Kay Renny. Rian, Ay. magina. Ay, Rian. Sorry. Rian. Sorry, wala ko nakagigiduan. Di ba? Maricela. Nice ka. Si Alaika. Nice kawan. Alaika. Go. Si Princess. Si Sofia. O si ako. Tanawa siyang name. O si Alexis. Tanawa siyang name. Kaya siya may nag-chat. Taas. O si, sama na Irish Suarez. Irish Suarez Dono. So, salamat sa inyo. Tagago sa na sila. So, hello mga jammers, balik na po mi dire. Ngayon na Mila Kaister ni Odto niya, na-squila mi niya. Balik na po Mila Kaister kaya na may buhaton. So, wala kaila, mo din si Carl Bantono. Hello. Si Carl Bantono, kung gusto mo mukis kang Carl Bantono, i-subscribe lang akong channel, notifications on. Unya pag-comment mo below og dan. Unya makakiss na mo ni Carl Bantono. Kamoy pili kung sa upping ba, sa lips or sa kuan or sa forehead. So, mga to Mila Kaister, so VJ's Music play. Hello mga jammers, na ako dire ila Kaister Josh Sialaba. Guys! Hi guys! Matatagya. Si Kaister ito ako kan Carl. Si Kaister Alaba. Unya na ako sa inyo silang balay aron ako silang rooftop. Rooftop niya basketball nga tulap sila basketball niya mga balak kay sila kay kami rin nakadaog. Unya namin niya mga jammers na ko na spider mga kawatan. Ipakita na ako sa inyo ang mga kawatan mga drummers kay nangawat sila sa kuan tanawa na diha. Pero i-zoom pa na ako siya. So mga drummers, wala man ako na-absent ang mga kawatan kay nakatakas na sila pero hadlo kayo dire kay nami sa third floor awat. Mutan ko na sa obos. Hadlo kayo rin kasi masilipon matagak. Gusto ka masilipon matagak. So, lucky sa mga jammers. Do I stop? Cause it's breaking my heart. Don't wanna let her go. Mas sure paano kung mag-blending bagit ni Rick
Sa pa Rick Price, so blending mo ni Rick Price chick kay mong tingog. Only heaven knows. And maybe John Mark, say hi to the vlog. Guys. So hadlok ay diri mga damers sa namang view check kayo. Sunset niya. Kato kung kita mo to siya ang provincial hospital. So kung gusto mo kung namoy cancer na makuan, pwede mo to dito kung namoy mga leukemia, simba ko lang palayo. Palayo. Unya dire ga time lapse ang isa ka cellphone, nadula sa basketball. Unya ako dire just chillin niya gamin ako Heaven Knows by Rick Lax. Only heaven knows. Telling me Rick Price tayo. Sorry. Matalaw tayo yung mga number. So, in a few moments kayo. Lo! Kumala ka na ba? Tayo, bay? Tayo, madla ka na eh? Pagkapta ko na gubag yun. Talaga, Migs. Talaga, Miguel. Talaga, Miguel. Mga tsira niya. Dira na sa tunga. Dara na. Dara na ninyo. Magawa din na. Sorry. Magawa din eh. Ha? So, i-delete niya ako video. Sorry. Din ako niyo toon mga jammers. Pasaylo ako. Abri guys. Sorry mga jammers. So, sorry kayo. Rest in peace, bye. I'll miss you. Kisa na ako, be. Ikaw, bang, bula sa, lo. Kaysa tao sa septic lang. Ha? Cellphone ni be. So, mga jammers, magdala basketball. So, bye-bye, Smee. So, mga jammers, it's time na po sa mga bad jokes. Lindios! Oy. Nag-lag akong computer. Carl, lakay ka ni Santol. Ito man si Santol. Lindios! Nakoy wedding ring. Kabulo ka na ang liver kay rich in iron. So mga jammers, tapa ko yung joke. Hoy, saba kayo mo. So, nako joke mga jammers. I want to sleep her. Kung mo kasabot ana, I want to sleep with her. Mo to ako pasabot mga jammers. So, next joke. Mga jammers, dako kayo akong sin. Daho kayo akong sin, bay. Nakasala ko, daho kayo akong sin. Palihog mo unsubscribe. Dila yan eh. Chay, akong joke. Dako akong sin. Sige na. Katawa na mo. Please, katawa na mo ba? Yes, katawa na sila. Hello mga jammers! So, muna to akong vlog. Di na ako mag-joke karon. Seryoso na niya ko Nakoy moto sa akong kinabuhi. Ball is life. Family is lifer. But Christ is lifest. Hallelujah. So, moto sa akong life. So, bago na ako niyan ang vlog, mapaptag ko sa akong sarili. Paptag! Guys, mapaptag ka? Paptag si Kaisler. Ikaw, Mark, mapaptag ka? So, muna to ang vlog, mga jammers. So, bye-bye! Saman, BJ? Tag CR. Kinsa mo?